Hello, good day po sa lahat. Ituturo ko po sa inyo kung paano po masagutan tong bilang po ng triangles. Now, let's start po. Start po tayo dito sa upper part. Meron po tayo dyang mag-form na mga triangles po. Yan, 1. Tapos itong middle part sa upper, 2. Tapos right side, mag-form din po yan ng small triangle. 3. Tapos start na po tayo dito sa upper hanggang middle. Yan. 4. Tapos ito pong middle part. 5. Right side. Yan. 6. Tapos start po tayo from upper hanggang lower. Mag-form din po yan ng triangle. 7. Ganun din po dito sa middle. Yan. Mag-form din po yan ng triangle. 8. Right side, ganun din po. Yan. 9. Tapos sa upper po ulit, start po ulit tayo ng bilang 10. Yan. Meron pong form na triangle, hindi lang po natin napapansin. Yan. Meron pa po sa kabila na triangle 11. Tapos, dyan sa mula upper hanggang middle, ganun din po. Yan, 12. Sa kabilang side po, isang triangle pa rin po. Yan. Yan po, number 13 na po tayo. From upper to lower part naman po tayo. Mag-form din po yan ng triangle. Hindi lang po kasi natin masyadong napapansin. Number 14 na po tayo. Tapos, kabilang side, ganun din po. Mag-form pa rin po yan ng triangle. 15. Tapos, dito po sa upper part, yan. Mag-form po siya ng perfect triangle. 16. From upper hanggang middle, another perfect triangle. Yan. 17. And from upper to lower part, magpo-form pa rin po tayo ng perfect triangle. Yan po. Yan na po ang last na bilang. Kung sa tingin nyo po nakatulong ang video ko, paki-like naman po at paki-subscribe. Salamat po sa panonood. Papakita ko po sa inyo yung buong picture kung paano po natin nakuha yung sagot. Yan po. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, and 18. Yan po. 18 po yung sagot po natin. So, kung meron po kayo nakita na ganito na kumakalat sa Facebook, sa mga Twitter po natin,
Ang sagot lang po ay 18. Maraming salamat po.